yang kibast. Iyo yaon. Oh, yan ang solamente na ano yan na testigo kan mga nailing niya sa park pagkabanggi. Correct. Agaro nga ni tiwi na talaga para kuha na sana siya naga para kakaguan naga para arog kaya kanailing niya. Iyo baga. Iyo baga, di ba? So, yan sana mapailawan yan. So kung medyo maigpit si kapitan sa Imelda Park, Kalayaan Park, sa Peñaran na Park. Iyo daw. Oh. Buda ilingon taman digdi sa Rizal Park. Ayan, medyo mukhang maliwanag baga dyan. Pero maliwanag dyan tapalibot ki. Sadit man lang eh. Pag nagbintana naman si Father Dave sa iyang kwan, sa iyang kumbento. May kapon niya sana. Sabi ni Father Dave, nagkadaramay nga ako nindong mga sarabayon ka mo. Okay. At least na puro pondo. Sa puro pondo. Okay. Naraman. Dugon mo madako pa. Masupog baga. Iyo baga. Okay. Roger, siya tabi dito na nagdagdag istorya. Halidig sa Ligas Report District Area. Ako po, Delvin. Salamat, Lois. Bako sa Karaujin, kaswapon talaga, pag-agi ko dyan sa may terminal, pasiring sindadig sa, paluwas ako sa kanto kang, ano yan, kanlan ko. Aling ko talaga. Nagakbayan, ano nga na po ito, Thermo Angel? Off shoulder. So girl, Tapos, pag agi ko naman duman sa may, yung kanto baga kan traffic light, igwa man kinag-akbayan na naman. Ako doon ako, bako ito mag-agom? Bako yung architect Leo? Tan mag-agom baga architect, pambihira mag-akbayan. Diba? Architect Leo, sir. Director Leo. Yung baga, diba? Dapat may part na madiklom, igwaman part na maliwanag. Pwede. May parte ang park na maliwanag, may parte ang park na madiklom. Yan. Tangani po na, kusutang makatipid-tipid sa mga ilaw, so medyo marurum-rum sana. At least, medyo nailing tabi ang tawo. Kung mga kamatangaan na kan bang ginagwa dyan mga kung ano-ano ang pagigiribo dyan. Diba? Sa mga lugar na yan. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Fireball. Dapat daw, sabi ni, ano yan, nahin muna ba ko sabi ni Father Dave, nakadamay ka mo kay sibilyan. Iyo ba ka, nagbuburo bintana si Father Dave dyan, kung ano kakailing yan sa iyang kumbento. Kung sabi ni Father Dave, ngaya, Manoy Henry, garing nga nakadamay kang sibilyan. Good morning, tabi dyan kay Security Guard Aranya. Sa ano yan, sa St. Raphael Church. Migo, so pag-request mo tabi kay Bunjing Iguana. Pag yan na jing taon-taon, ta si Jing okay na ini. Pag yan na jing taon-taon sa St. Raphael, tama switch on yan kan sa mo yung gadget para sa perpetual novena taon-taon. Dara-dara na tabi, Migo. Ansa imong kape. Ang sa imong tabing kape. Good morning, tabi, Father Dave Ramoso. Ini ang saro sa mga pari na may golden voice. Saro sa mga pari na may golden voice. Pati minakanta bagajing pati minakanta. Pati minataram sa pulpito, pati pag talagang matindi. Kung hindi si Father Dave nag-announcer ini, pwedeng dakol ining tagahanga. Diba? Ako nga na maluya ang boses. Dakol ang, mahambog ka na naman ngayon dyan na. Hello? Hello. Good morning. Good morning, bossing. Opo, napagururunaan ka. Yung sarap ng magayon na pasyaran. Ito yung sawangan. Sawangan. Ay, yumigo ko di, pwede man. Kung di pigbabawal, baga masyado dyan ang kadakol na tawo. Kung sarong banggi, may narinig ako dyan, naka-off-shoulder man. Naka ano? Naka-off-shoulder. Naka-off-shoulder? Naka-tube. Naka-tube? Kaya lang, bakit man girl lalo? Ano? Ano mo na? Inasay mo. Sige na, nag-apon si Mayor. Sige, thank you. Sige, bye-bye. Wala lang ito, nag-apon si Mayor, ni mga tugang si, nag-apon si Mayor Noel Rosalta. Good morning kung niya na aga, ta. Nahiling ko sa post niya tungkol sa tubig sa Legazpi. Istorbon takinitan sa tuyang alkalde. Mayor Noel, good morning, tabi.
Good morning, Henry. Good morning. Yes, sir. Good morning po. Yor, kasuhapon pa, although nahiling ko po sa post mo na personal kang nagbisita duman sa site kan papatungan Hydro. pa ako ngunyan. Papatungan ako grabe ngunyan. Yeah, opo. Talakakuha na kita kipamp. Ay, very good. Ano tabi yun ang kwanta? Development kan tubig. Tabi. Ilingon ta mga 6 to 8 hours ngunyan na ikakabit tayo ni. 6 to 8 hours. Opo. Nga maghapon ipakabit na ining pump. Oh, Okay. Kasi siya naka-disponer tabi kan yor na pump ta. So sa clarifier, igod dumang kisaro, so bago bagang ikakabita, Okay. ikabit mo na duman habang dilagabot sa replacement. Ayun. So, dahil tabi yor pwedeng umabot Alam mo, ki 2 to 3 alam mo days. Henry, something is wrong here. Talagang dapat. Iyo. Dapat may spare senda eh. Iya. Talagang nahiling ko may diferensya eh. Kaya, yun eh, kitang ibang rekurso, tututukan talaga yun eh. Iyo. Anyway, I already talked to the top management na magbakal sila ki-spare ka eh. Oo. Actually, yun, yan po ang hapot talaga kan mga consumers na takon maarog nga campaign may meraot. Dapat may plan bisinda, may reserva. Actually, mga duwa yan. Duwa yan na talagang backup. Duwa talaga nakabit. Nahiling ko kaswapon. Opo. Para yun ang raot. Ay, pangyayari talaga. So, medyo... Talagang medyo malas-malas. Pero nakakuha kita ko yan, hopefully. Then nagtamalat kitong aldaw. Ayun. May paabot na pump, pero then na magtamahalat ka to. Oo. Tamaloy-haloy pa ito. Yun ano, pag nagalat kita kayo. Yes, tabi. Oo. So, Medyo, kuwan na. Talagang nahiling ko digdi, even na may nilad na sinda, ha? Dapat, Henry, ko ta, effective dapat na may nilad baga yan, ano? yes. Nahiling ko, something is wrong really. Oo. Sige sa management, Henry. Opo. Kaya, kasama po, nagpamiting kita, Oo. ang area manager mismo. And I'm seeking an audience with yung sa management talaga ninda. Para ayusun talaga ining operation ninda. Yes, opo. So with that, Yor, ano ang gari, diba, dapat baga mga high technology ang gamit dyan, something? Ano ang gari na iling na kadifisilan po pagabot sa implementasyon kan dapat na maray na servisyo sa Legazpi? Kahapon, ang issue talaga financial. Dahil mapigabayadan kang water district so quality. Okay. Ngunyan ipiayos ta, Henry, nagkigo kita workable solution. No. Nababayadan ta na sumanggang 0.5. That is considered in the Philippine standard of Okay. water, potable water. Kaya babayadan ta with discount. Okay. Kasi allowed man yan eh. Under the, pag naka 5% ka sa PDT, log ka man. I see. Okay. So, gari kikapos man sinda Yor sa budget, ano? Financial capital. Actually, kasi may something is wrong dyan between LCW at sa payment. Kaya inayos na tabi, Henry. Oo. So, pagkasama nagkarayos na kami. Para maipadagos naman sa clarifier. Pa natatapos sa clarifier, ito mapalinig ng tubig eh. Yeah. Oh, so ito Yor ang gari solution ta sa question sa quality Yes. ng Dapat tubig. baga, kan may pa yan, nag-delay. Pero yung mga ko ni Henry, Opo. in 1 to 2 months, kasi nakabuhos na eh. Yeah. Hindi nakabuhos na kasi sa pundasyon. Ikakabit na lang sa clarifier mismo. Opo, okay. So, balikan Tutukan ko ni Henry. Opo. Dito na ni Palo yun. Iya po. So, more or less tabi Yor, kung medyo maray ang trabaho, ngunya na aldaw, baka magkatubig kita. Mga hapon, 5 o'clock. Tingnan natin. 5 o'clock. Kung kayahon, ano, okay. 5 o'clock. Opo. So, with that po, Mayor, sabi ka ni ba't ng mga paradangog, ano po ibang option na nga maghanap kita ki ibang water supplier para sa LCWD? Actually, Henry, yun, kaya nga baga nagpalit kita keyboard. Alam ko na 10 years ago, papikitaram ko na yan. Pinaduman ko sila sa Cebu. Na maghanap dapat mga tulo ang supplier. Ang problema, dahil man nila ginibo. Kaya, yun yung concern. Actually, ngunyan, we're talking with 2 supplier. Pero siyempre, magipo pa yan. Iyo. No? Haloy-haloy Magipo pa yan. It will take about 6 months. Ang problema, the pandemic slows down ang ekonomiya, no? Yeah. Ang trabaho. Kaya ngunyan, nagatutok man ako kanina. So, Mactan Rock, as in, sarupang company, Ayala, na gusto man maglawag sa tuya. Duwa pa ining source na pwede. Tapos, so group man ni Delgado, so, piyapod na desalination. Opo. Yeah. Pagkaulay taman, hopefully makataw sa tuya, 3 to 5,000 cubic meter per day. Yeah. Itong sa may desalination process, Yor, sa dagat makakitubig kayo ba ko? Yeah. So, ang target nila sa may puro or biga. I see. Okay.
What happened po naman sa Mactanrac? Tagari kung di pa ko nasala yun, may nabakal na ining property o may napiri ng area digdi sa Legazpi? Iyo, pero yung anian, sige, follow up ang permi, Henry, it seems that busy masyado ini sa iba ninda. Dahil nakulo na yung trabaho. No. Siyempre na-slow down maninik ang pandemic eh. Iya. So dapat talaga may iba ng options, ano, na Ako pwedeng ba yan po, mahanap. ito kita sa Rokinsay, iwaman kita. Then may long term ba kita sa Buena Vista, pero we need about 500 to 1 billion para ibabata yan. Iya po. Tubig. Oho. Yung man siya na ang pagkakasata, ining Buena Vista. Iya. Asam no, yor, ining PhilHydro, ay ining Maynilad PhilHydro, talagang dahil kaya pang isupplyan in bastanting tubig ang Legazpi? Konsulo lang sinda? Actually, ining clarifier, kaya kaniyan 30,000. Okay. Hopefully, kung din problema ang source, matakula kita. Sa ngunya, kung ini 30,000 ini, gawa magtampig i-develop, kayang-kaya ta na. Dito nung masiling ko ng Buena Vista habang nagka-construction kita. I see. Ang problema lang, pag nagkakigwa kaya ka ng mga maintenance. Oo. Kaya po, magprepara taga sila. Anyway, Henry, I would like to assure everyone na talagang idinidagdag ko na naman sa routine ko, Henry, for the meantime, na data na ayusin eh. Iyo po. Pero bayan po nito, di ko inibubutasan sa gudeta ni maging normal. Iyo. Sabi mo yun, pasiring ka mo ngunyan tabi? May personal ka mong maduman? Monitor ta, para maharaman nila nagalat kita. Iyan, Okay. Okay. Mayor, salamaton po. Iyo Salamat, Henry. Salamat. Alright, thank you so much. Alright, yeah. Mayor Noel Rosal, may good news kita, mga tugang ano. Ikaw kitang good news, tabi sa Tuya Gabos. Ako nga ni Jing, talaga. Pigiling ko sa braso ko ngunya na agad. Basta kula sa wala. Tako baga, right-handed baga ako, Jing. Right-handed. Kaso hapon talaga kang nawarang kitubig. Big para kuti-kuti ko so linya kang so bumba ko so iga ko yung lumao ng bumba. Big para kuti-kuti ko so linya. Dahil nagluwas ang tubig. May luho pala, may sangaw. Big para kuti-kuti ko buda sa tuwang mga kasutong sa ko man na kabidbid. Napabluwas ko Jing so tubig Jing. Ano ka. Paguna ko baga, libre na ako. Paguli ko kaso hapon pagka-programa ko. Ang trabaho ko pala, magbumba. Kaya pigiling ko sa braso ko ngunyan, mas dakula sa tuo kisa wala. Pero at least, may tubig lamang. May tubig. Pero po, yung nga nang pikisabi tadig din na dapat dahil kita kipagkakataon, mga tugang na mawaraan kita kitubig. Namensyon na ni Mayor na may problema kita ay sinda, mga tugang, pagabutabi sa relasyon between LCWD and Maynilad PhilHydro. Maringan ita na ayos daw kasuhapon. Tamay mga day pala nababayadan databi because of the question of quality nin tubig. Tadipisil baga, dapat baga pag nag-supply kang tubig, dapat po quality yan para sa mga. Tama lang nga ni baga ang pangako kan mga nakaaging panahon, kundi ako nasasala ha. Pagsinda, kanto ito permi kong nakakauron digdi sa mga dating officers dyan sa LCWD sa programa, ang pangako ninda, ang maluwas databi sa gripo, mineral water, Jing. Naroon naman nindo ang kaito mga tugang na pangako nindang iyan. Naroon naman nindo ang kaito na pangako nindang iyan na pag nagbukas ka ngaya kang gripo mo, pwede mong inumanin diretso. Kaya baga kaito nagluya so ngaya, dit kaito ang mga refilling stations talaga, tapi yung pangako ninda. Ano nangyari, baga, permi, mga tugang kung bako malabog, o kung bako medyo ang color gari brownish, yan na paborito tang term, niyan piga para text nindong iced tea. Kung minsan black coffee. Di ba? Di ba baga nangyari ang pangako na quality, clean and potable water, na sa gripo ka mismo magiinom kidirekta. Umilintra na naman si Direk Edwin Peralta na naman. Tama baga ngaya sa pangako, mineral water ngaya, choco flavor. Di ba? Uhilingan yan. Mga tugang na imbisan sa tuyang alkalde, makafocus naman sa iba pang bagay dahil sa pandemic ngunyan. Oto, isasabay niya sa routine niya ang pagreparo kang tubig sa tuyang syudad. Kaya araw kaning aldaw, pasiring siya naman sa PhilHydro, Maynilad PhilHydro sa site, para hilingon niya personal ang pag-install mo na temporarily kang pump.
6 to 8 hours da, more or less, kung kayahon kang oras, ito po, estimate ito. Kung kayahon kang oras, baka daw mga alas 5, mga tugang, o baka mga alas, o baka dyan nabanggi, bumalik ang tubig, may reserve pump, mga tugang, na ibubugtak mo na duman temporarily, habang day pa nag-aabot, susaro, na, na pump na pigaalat ninda. Sabi nga ni Ninong Celso, ang sa kuyang Ninong sa kasal, sabi niya, dapat nga may contingency plan. Yung mananggad baga. They are expert. Ining mga taong eksperto sa negosyo, mga tugang. Pero minaabot talaga sa point na nagkakadiriskwado kita, nagkakakirikigan kita, ilingon nindo. I don't know kung na-repair na o nairahay na po sa generator ninda. Na perang Sabado na po na nagba-brown out ang GCP, ta may repair maintenance man sinda, di kitang kuryente baga, kato Saturdays ito, taan serviceable ang genset. Ngunyan tabi, mga tugang, supam na diskwedo. Na importante hunong palan ito, na yung naghatod kitubig, mga tugang duman sa endang processing plant, something gayon, tanganing iproseso para may distribute man sa mga tubo kang LCWD. Hello, good morning. Hello, good morning, VP. Yes, sir. Ang hapot dyan, mineral, is it potable? Ang hapot mo galing, mga pangmatali man? Nawala kita na ko doon. Namatay ko sa pangalan ni Dwayne. Muna. Hot choco o choco Oo, di ba? potable. Pwede mo magkakita magtanong kay mineral water iriyan. No. Is it potable to drink? Iyo mananggad. Matindi ang hapot mo Dapat mag-specify iya. Ang mga... Ipigil na pagano niyan. Di siya naong ibrada mo niyan. Di ba ng interpretasyon? At adit sa nanganing word bagay ba ng meaning? Yung baga, paano, karalan siya naman. Mineral water. Potable or not. Ilingan na. Pero maringan ita. May naisipan si Ayor na pagi na hidalion mo na temporarily. Totoo yan, sir. Saludo ako, wala to kay Ayor kang sitwasyonan. Tapos yung mayor tapabaya ay inda. Diba? So mga dapat pala nabayadan kang... kita, nayaon dyan. Imagine, so mga dapat nabayadan pa lang kang LCWD, nasikaso na muna kasapon, tangani na may budget lamang na magamit. Tapos na yan, so pump kang Coca-Cola na purified, iyong tataw ko lang sa inda para magka-servisyo, sindaw. Sa mga likod ninyo. Iyo, adi. Ay, sus ko. Kaya ni, kung pawat ikunda o tulong aldaw, apat na aldaw. Ay, sus ko. Maribok kita digdi. Di kaya ng 3 hanggang 3 days. Ribok kita. After 4 days, parehas na kita kainin din buhok. Sige na. Hindi ka saruin no problema na. Iyo baga. Iyo baga. Supang look mo. Yes. Supang look mo. Kaya nakampurutol. Yeah, okay. Salamat. Salamat, Bigo. Di ba? Ay, Jesus ko. Ay, pangyari. Sabi ni Boboy, palion mo na iyan. At ang gani kaya may under contract iyan. Pero ang solusyon talaga yan, madagdag ka key supplier. Kaya nga ni, dakulang challenge yan sa mga miyembros kan board of directors. Trabahoon, dapat na trabahoon. Di ba? Kaya lang may pandemic na naman. Dahil nagkakagiribo kan mga nangako. Palaugo na tabi sumakwaktan water, testingon ta po ang maktan water, nagluluwas na po ang kautikan, budak kang, nyata day pa iyan, aday man ang basta-basta bagay mo pahalita, kuha niya, yaw na niya, may under contract yan At ang pinakasolusyon talaga, may augmentation na dapat mangyayari. Kam panahon, nawasak ka ito, pigiin naman bagasin, itutuo talaga. Good morning, pati si Agom, iyong man ang sabi niya, before mag-start ang PhilHydro Maynilad, kaya siya pig-interview mo kaya, nalugi na daa ang water refiller. Iyo baga ta. Mineral water ngayang maluwas, mala. Tabi, di ba? Sabi ni Dr. Raul, sabi kan sa kuyang amigo, kaya nga ba kumanan migo mineral water, criminal water? Pag yan ting na inom mo yan talaga, duminalagan sa tulak mo, pwede nga ba nabutan mo talaga? Magsala mo, hospital ka. Di ba yan, nalabog na mainom mo ang kibigla? Ay,
Di ba? Good morning, Tabi. Dr. Rolly Santua. Kung arog ka iyan, puros nasa na LGU ang ma-resolver kang problema dyan. Gusto na nga ning palion kay niyan lugod na supplier ta nin tubig. Permi makakailing kaan Kalayaan Park sa bulto taho ka so sa sa Kalayaan Park reaction sa Kalayaan Park. Okay. Reaction. Iyo baga Henry maray klase ning iced tea hali sa LCWD. Sabi ni Jay pabor po talaga ay so reaction sa madiklom ini okay thank you bigo pwede po i-accept mo ako sa messenger account mo igwa akong message kang May 3 may info kaya na dapat ma-confirm sabi ni sige po i-check ko po ha later lang baka ara mo Architect Leo ansay mo talagang mga nagkakairisipan. Posible tabi, Architect Leo. Posible. Pero inda sana kung may mga may mag-gibo man na. Baka nga may nagsabotahe. I-check niya ngayon maray, tabata ngayon ma-eleksyon na. Iyon man ang duda ni Architect Leo. Siguro, baka rayo pa man yan na. Yan, ang dapat i-double check talaga. Okay. Migo, baad pwede mo introduce sa mga taga-Legazpi kung sisay ang LCWD Board of Directors so that Legazpi will know. Luwens, i-research mo that tabi Luwens kung sisay ang mga miyembros kan Board of Directors ta sa Water District. Hello, good morning. Hello. Good morning po. Yes, sir. Good morning po. Para maging malinig po ang tubig sa tuya, ang tatawan na permit kaan na mag-supply kan tubig. Opo. Tuwan, ito nga kung niya na ang supply ng tubig, siya mismo mag-iinom. Kung di niya kayang inomon, di siya pwede. Tiyan. Bako? So, ang mainam mo ng primero sa supplier, pagluwas sa gripo. Tangaling marayan klase kan tubig. Iya po. Kung di niya nga mainom na, dati pabaka niya sa mga tao. Iyan. Ayos man ang logic mo Bako? Ayos man ang logic mo. Tama ka dyan, may punto ka man mga dyan. politiko na nagbibigay kang permit kaan. Kung di niya kaya na inomon, di siya pwede magpabakal. Yes, oho. Oo, baka? Opo. Sige, salamat po. Sige, sir. Salamat. Di ba? May punto siya. Ang sisay man na supplier kit tubig, dapat siyang unang primero mag-inom kan sa gripo na minaluwas. Kung di niya kayang inom mo, natang itay pabakal mo. Ayos man ang sa iyang argumento. Di ba? Ang luwas ngaya ka, ang funeral water. Ata na nga ni, pag nakailam ka tubig na nadiskwido ka, ta siyempre internal organ mo baga, pwede kang madiskwido talaga. Pwedeng funeral ang abuto. Yung mananggad Sabi ni Architect Leo, pwede nga yung funeral water ang abuton mo kapag nagkataon. Kaya po dapat ma-assured kita gabos na ang tubig na nagluwas sa gripo, malinig. Di ba? Malinig. Tangani po mga tugang na yan, di kita problema. Piglaw ta baga sa ginhawa ta iyan. Kaya nga di baga kita, napipiritan kita na magbakal kitubig sa water refilling station. Tapos tuta, malinig ang tubig na inamon. Anyway, may nahiling na tabi na solusyon mga tugang habang dahil pa nag-aabot sa mga ibubugtag na ang pansalida, may nahiling na solusyon tabi si Mayor tungkol dyan. Alat-alatong takong kayahon sa oras, baka da kayahon, mga tugang na maayos yan, baka ngayon dyan na hapon o dyan na banggi, magkaigwa lamang kita kibulos kitubig, at least igwa lamang ki nagluwas sa gripo. Ang mga informasyon na yan, hatod po sa Indo kan mga minasunod. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan, tapos ang laban. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Rexidol Forte, lakas banat sa apat. Joy, 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Ferrex B Complex, tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip.
Mag-Farex B Complex Daily. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 Ray-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swap. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray ang futuro. Bear Brand Swap. 10 pesos sana. Kumpleto refers to per serve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on ready 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1451 series of 2020. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be, taabang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayong mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid?
Kung pwedeng laban na, sa isang Alaxan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Filnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulog kilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom in Filnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Filnona Juice at Filnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dain narereparo. Maging maingat, managudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata. Dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakoakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata. Dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas. Asin posibleng magdaray nining helang. Ang COVID-19 prevention ay ni hatod sa Indo kan Good Fount Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Asin kan DPWH Regional Office 5. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Defex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Climax for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Kain, aral, tulog, repeat. Wala na bang bago? Sa Coke Studio, may bago araw-araw at 4 p.m. Kaya pwede mong itodo ang beat mo. Drink a Coke with the gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger. Get a chance to win 1 million pesos, 50,000 pesos weekly, and todo prizes daily. Makaka-sound trip nyo pa ang inyong favorite OPM artist every 4 p.m. Kaya magtodo Coke break na! Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2020. Sipulin Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Puling Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Sipulin Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru, o take-out. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal.
Yan ang nag-Gin Kapitan. May tamang lasang hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Di naguhugas ng kamay? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Mitsubishi po, may dalang good news. Gamit ang ating institutional amendments sa national budget, nakapaghatid tayo ng projects sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Sa ilalim ng ating One Town, One Project Initiative. Napunduan nito ang iba't ibang projects tulad ng classrooms, daycare centers, health centers at evacuation centers. Para makita ang mga projects sa inyong lugar, maaaring pumunta sa ating Facebook page. Muli, ito po si Mitsubishi, ang inyong trabador ng Senado. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa abak. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion, Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ang ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang natin labanan ang COVID-19.
Ang Nissan Toy sa inyo ay off-the-US funded emergency assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at Care Philippines. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taabang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. An Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Yes! Tubig tabi, tubig tabi, tubig, tubig, tubig tabi, tubig, tubig, tubig tabi, tubig, tubig, tubig tabi, tubig, tubig, tubig tabi. Madali na magbulos ang tubig tabi. Madali na po. Bueno, hoy, alas 8:34 na. Tubig tabi. An oras hatod sa Indokang Unilab, Alagang Tunay, Alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Great Taste Premium. Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Milo, doble ang sulit with the new Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. May naghapot, hindi nga tabi na sa luwas kan sobre isurat sa mga entry sa Jim's Coffee. Sa luwas man talaga po kan sobre. Yan tabi na entry mo sa Jim's Coffee, di ilog mo sulimang sachet sa sobre. Ito tabing gabos na detalye, isusurat mo tabi sa luwas. Sa luwas mo tabi susurat, ngaran, address, edad, contact number, tindahan kung saan binakal, ngaran kang promo, buda kung ano pa. Duman tabi gabos sa luwas kan sobre isusurat. Yan po pati sungaran kang variant kan Jim's Coffee na kasabay, dumantabi sa luwas kan sobre susurat. Okay? Dipisilon baga, di ba? Kunya na mga panahon na de ka nagkakarigos, dipisilon bagang may love. Ilalo na mga tugang kung wrong timing. Paano kung wrong timing pa lang? Baka po mas magayon na ma-in love na warang pigipiling oras. Maray na sana po pwede kang ma-in love sa McDo Anytime Holiday Guang Everyday Mac Savers na nasa 35 pesos sana. Kung breakfast time, ang linamnam kang cheese egg desal. Kung merienda o meal time, ang crunchy, meaty, McCrispy, chicken sandwich o savory sarap kang Burger McDo. O bako nakakatakam? Kung yan sa 35 pesos sana. Ano man pong oras, ano man aldaw, siguradong pupusuan mo talaga ang Everyday Mac Savers. Kaya sa tuya pong mga paradahong, this is your chance to fall in love sa McDo Anytime. In order anyway via Mac Delivery, ride-through or take-out. McDo Everyday Mac Savers na. Starts at 35 pesos sana. Price varies. Okay? Jimmy, nasalita mga tugang nasa linya. Dagdag na report, hali po dyan sa luwas. Mga tugang, sigon sa headline ni Jimmy, granular lockdown, ipinapautob mo yan sa Good Found Cement Factory. Jimmy, nasalita, idetalye mo. Yes, salamat na BP. Pinagdirihiran ni Mayor Caloy Baldo ang manayamento kan Good Found Cement Factory sa Palanog na ipautob ang granular lockdown sa nagkapirang departamento sa laog kan fabrika. Ini matapos na nagpautob ni antigen test bilang rekisito sa mga naglalaog na mga empleyado sa nasabing fabrika. Sa primerong test, higuanin sa rong nag-positive na BBB. Ang ginibo pinag-isolate ini sa good nagdesisyon ang administrasyon kan Good Found na ipairarom sa RT-PCR test. Tapos na mga empleados kabilang sa mga Taiwanese. Sa primerong batch, lalo na ang mga empleyado sa administration building, 20 mga empleyados isinalang sa swab test. Kasudma, nagluwas ang resulta, ang positive 11. Nakanto sinis sa kaaraman ni Mayor Caloy Baldo, and
pinag-informaran sa bahagi ni Engineer Carlito Apare na magpautog din granular lockdown. Anas na naka-isolate na BPP na mga positive and good news dahil in sintomas asymptomatic ang mga ini. Iyo, ano? Yan ang dilik makatakuto na kuan, di ba? Sa laog kan opisina, sa laog consign man na opisina, mailing mo na, di man kamoy ka nagkakamaratian ka, boss? O naman, kaya nga. Continuous, may nagpa-positive. Yan pati RT-PCR yan, di ba? RT-PCR, swab. RT-PCR na. Partikan pagpasiguro na BPP, linakdown mo yan an administration building, purchasing department, raw material department, as in sa warehouse. Tapos na civil works, stop. Biginaw ni Engineer Apare na maski granular lockdown, ano bang departamento nila, diretso pa man giraray an operasyon kan Good Pound Cement Factory sa pagsabing igwa pa man sindanin mga reserbang empleados. Yan. Ang total na personalized kan planta nasa 1,500 persons. Ang COVID positive 11. 8 kay ni taga Kamalig, 2 taga Daraga, 0 taga Ginubatan. Digdi sa Good Pound, dahil na pwede maglaog sa compound ang sisay man na persona, empleados, mga contractors, drivers, na dainin antigen test. Pero kani ongoing pan mga contact tracing, mantang basado digdi, bago posible na mapenetrate digdi ng COVID virus sa pagsabing luwas laogan mga naghaharakot ng mga simento, kung sa inharalian mga ini sa iba-ibang mga lugar. Kung kaya susog kay Engineer Apare, mapautob sindanin mahigpitan na polisiya unong sa health safety protocol sa pagsabing dipisil na kung totalmente mapilay ang operasyon kan planta, lalo pang in-demand mo niya ng supply ng simento dahil sa karakol kan mga nagpapatrabaho asin mga proyektos. Jimmy, kasabago may daminisyon kang taga-Legazpi so nag-positive. Tama pagkadangog ko? May taga-Legazpi? Na empleyado? Dahil 8 taga-Kamalig, 2 taga-Daraga, 2 taga-Daraga, 0 taga-Ginubatan. Ay, okay. Sarong 2 taga, pero ito, pakiulit ito tabi kang number. 2 taga... 2 taga-Daraga. Daraga. 0 taga-Ginubatan. 8 taga-Kamalig. Iyon. Pero ito tabi na gabos na ito na nag-positive na mga asymptomatic, na-discover ito sa pagin na ka itong RT-PCR. Swab. May antigen test mo na. Double check. Double check na. Pinagpasurap RT-PCR test na mga ini. Nagluwas na sa resulta o positive na BBP. Iyon. Okay, so iyan sana na-contain tulos ano. Tapos syempre pag-araw ka ng sitwasyon, may posibilidad diyan. Buda ang sarap baga diyan sa dapat ingatan. So kapamilya pa ka ito, noon ito. Natural. Uli yan, di ba? Nag-uli daw. May mga contact tracing pa ini nagiging dagdag ini sa trabaho ka na mga nasa RHO o pati sa Good Pound pa siguro naman sila igwa pa sindanin mga test na isa sa kibo antigen test bagas to ini sa lado kan pabrika na sindanan kabarayad kay ni BBB. Yes. Pero anyway, nailing ko man ang pagiging responsable na Engineer Apare, buda sa mga empleyado. Alangan sina nagsunod sa instruction kang lokal na gobyerno. So at least may dakulang posibilidad na makontain yan dahil sinda very cooperative man. Siyempre, kung malaog sindang mapilay negosyo, paano na? So, kay Juan patingon niya tag-init, naghabol sa init kan panahon para pirang tag-uran, pinakulan mga nagpapatrabaho kay puhan ng simento ta BBP. Yes. Okay. So yan ang kompletong follow-up niya BBP. Manungod dyan sa pabrika ka na simento sa Palanog. So mga malaog dyan, driver, pahinante, na mahakot ki mga simento, siguro na sindaki antigen test na sinda dyan makakalaog ta BBP. Okay. Yan ang sabi mga dagdag na informasyon, mga follow-up report from Palanog. Jimmy na salita, DZGB News. Salamat Jimmy sa report. Pangyayari sa mga baga. 11 ang positive pero thank you tabi Engineer Apare, very cooperative sinda, mga tugang and yan po kay Gwakilakdan na makontrol ang sharing na bagay. Mientras tanto, nagkaperang paruyan sa Alubo, Daragalbay, naging fish pond. Dahilan sa nasulat kan dinamping na daga na sa pinag-construher na Bicol International Airport. Salbatan ang pangyari sa Maabaka. Renz Luna, may report.
Ibis na sa kong paroy ang anihon, ngunyan na tag-ani, digdi sa alubo, posibleng kangkong na sana. An anihon kan mga paraoma, digdi sa barangay Alubo, Daragalbay, delanta. Nagkulog sa payo ko. Bari na bagang kangkong, panira. Dahil ako baka sustenir. Okay, sige, go. Yan sabi, BP, ang sitwasyon. Digdi sa pagbisita kan DZGB sa Porok 3 kan Barangay Alubo, Daragalbay. Partikular digdi sa likodan na parte kan Bicol International Airport na kung saan may nagkakapirang paroyan ang naapektaran kan pagdumping ng daga sa pinakakonstruir na Bicol International Airport dahil lanta ini napano na ning tubig asin halos dahil na mapakinabangan dahil lanta na sulat an agihan kan tubig kuta na halidigdi sa may parting mabini hanggang dapat ang ruta ng tubig halidigdi sa mabinit paluwas digdi sa Alubo. Kaya ang nangyari digdi nga di sa sitwasyon sa nambitan ng barangay halos dahil na mapakinabangan kan mga paraoma ang nagkakaperang orektaryang mga daga dahil lang taini nga ni ang naging resulta kan pagkasulat kan pinagagian kan tubig na nakalaog na digdi sa teritoryo kan runway kay Bicol International Airport. Nagkaiguan ng lakdang ang barangay council kan barangay Alubo sa pangingunit ni Barangay Kagawad June Galicia Mirabete ang pamayor kan Committee on Infrastructure magin man sa Special Committee on Bicol International Airport na kung saan nagsurat naman sa opisina ni Mayor Vic Perete at magin man sa kaap panganing maski puro paano lamang kalutan iniong kalidigdi sa may laog kan Alubo tanganing makabulos sa tubig asin mapakinabangan na kan mga paraoma nga digdi kay Sir Ikoy saro sa mga paraoma na yaon digdi sa lugar yang sinabi na magpuon pa kan ang pinakahurinindang pag-ani kan naparo digdi kang Disyembre kan nakaaging taon. So paglaog kan na taon 2021 halos dahil naninday ni natatanuman kaya ngunyan posible nga ni dasigon sa iya nakangkong na sana an anihon ninda imbis na paroy. Pero gusto ko lang ma-verify iyan nalinanto pang kitubig may nakatanom na paroy? May nakatanom na paroy. May damage yan. May damage yan. May damage yan sa mga farmers na. Ay sus ko dapat gayon baka pwedeng mag-intervenir dyan maghiro ang municipal agriculturista dyan sa Daraga para mai-refer yan sa tamang ahensya na may dapat singilon, may dapat sumingil dyan. Roger. Diba? Halimbawa nga i-refer ta sa DA, Regional Office. Roger. Or sa CAAP o sa Department of Transportation. So construction kang airport, naging danyos lugod sa mga farmers. Roger, tabi, diba? BP. May pang estimated damage kung perang ektarya yan, tabi, Renz? Day pa tabi, BP, aram. Dahil lang taini, initial pa sa nini, digdi sa Alubo sa naining solo. Sa ibong... Sabi digdi sa mga, sabi kan mga ibang paraoma na sabi digdi, BP. Digdi sa may parting mabinigo, pa digdi. Salbatana. Diyan marikan, buhi na kidakol na mga haruan, buda tilapia, may pagburbanuwitan lamang. Ada sabi nga ni Sir Kotana, pwede magkota tilapia digdi o garing mainit ang tubig. I see, mainit sa tubig, dai pwede mabuhay. Haruan ang pwede, haruan buda hito. Pwedeng hito digdi ka lang, yan ang abukan mga paraoma, taparoy nga ni kotang mo yan inda. Iyon na nga nian. Pano mananggad kitubig ano? So no tabi ining nailing kong video ngo nya na pinadara mo digdi. Kabasan hindi dati? Kabasan na yan tabi BP. May tubig na? Tubig na ngunyan. Salbatana. Sige daw, ipaabot mo kay Mayor Vic, buda kung sa inyo na mga ahensya sa Municipal Agriculture's Office, para gayud matabangan inita. Dahil man pwedeng arog na lang ka na sa mga farmers ta, ansay na pagkabuhayan, nawara dahilan sa pag-construct kang airport, dapat balansi bagayan. Roger. Development ka, dahil man naapugan sa pagkabuhay kan mga kababayan ta. Roger. Yes. Ganyan pa nga na may pandemic, yun ang sunakatanan sa na pinagalaoman, agrikultura ang sa mga nainginot na source na income, magin man pagkaon, kanagapirang mga kababayan niya tungkol niya na pandemya. Kaya lang uli nga niya ang naging sitwasyon digdi, naging fish pond. So paroyan ko na digdi sa Barangay Alubo, Daragalbay. Okay, pakipalop mo tabay kang Renza, dahil pagpunduan yan, takairak man kan mga farmers ta dyan.
Roger tabi pipi. Okay. Sa mga tatandaan ka nakaging taon na ini man ang naging issue diyan sa may parting Enarado Daragalbay. Iyo. Na kung sa nestakan man ng tubig ang nagkapera mga paroyan diyan pero sa tabang kang Provincial Agriculture's Office natulusunan man at sinapakulutan sa kontraktor na bagay man dyan sa Enarado kaya nagalaom kita na sa pagikan sa tuyang programa dahil nga ni mapaabot man yan sa nanambida ng ayon sa tangan sa mga kontraktor man na nakapalibot digdi sa Bicol International Airport na pagkadakol-dakol na mga heavy equipments kapag puta na ang kali na maagit o makaagi naman ng tubig asin dahil na maapektaran ang pagkabuhay kan mga babae niya to na yan digdi sa pinakakonsider na Bicol International Airport. Yes, babalikan ta yan babalikan ta ang Rensta kung anong action kang municipal agriculturist ipaabot sa kay Ma'am Che o kung bako man maipaabot sa regional office o sa iba pang concerned agency siring po sa Department of Transportation. Roger, TBP. Okay? TBP, ang magdagdag na impormasyon digdi sa luwas, live digdi sa Alubo, Daragalbay, Rans Luna, DZGB News. Salamat, Renz Luna, sa report. Babalikan tanta. Kahirak man kan mga farmers ta po dyan. Mga tugang naapektado kayan with that development. May napugan lugod na mga residentes. Okay? Sandali lang, kapatid. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Good news naman daw kita. Dapat pala may stinger kita ding good news. Ade, ang marahay na bareta. Ang marahay na bareta sa DZGB. Mga tugang saro tabi na estudyante kang Divine Word College of Legazpi ang naging 4-time worldwide debate champion of Model United Nations, the Iron Man of Asia. Congratulations mga tugang tabi. This is not mga tugang a pride of Divine Word College of Legazpi, but also the pride of Bicol in the province of Alabay. Pero permina, the pride of Divine Word College of Legazpi. Congratulations tabi mga taga Divine Word College of Legazpi sa sendang administration. Sabi ko nga kung proud na proud ang Divine Word College of Legazpi, dapat proud man kitang mga Albayano, mga Bicolano. Siya po mga tugang naging 4 ng beses na worldwide champion debate of Model United Nations. As in the Iron Man of Asia. Sige daw, detalyon tayo kung ano ini na worldwide debate champion para sa Model United Nations. Medyo kulang ang pakasabot ko kaini kung ano ini. Nasa linya po si Mr. Seth Christopher Mendinilla, BS Psychology, student mga tugang of the Divine Word College of Legazpi. Seth, good morning Seth. Welcome po sa DZGB. Good morning po, Sir Henry. It is an honor and pleasure to be here with everyone po. Okay, thank you, Seth. Congratulations to you as student of Divine and your accomplishments na pigdadara po sa satuyang sa tuya tabing eskwelahan as in po sa Albay. Pwede po ma-share sa mga listeners and viewers natin sa ngayon kung anong klase itong debate tournament na pinag-intrahan mo as in kung papaano digdi uminabot ika sa sinabi ng klase nin competition, Seth? Opo, Sir Henry. So, bali ang Model United Nations po ay isang academic stimulation wherein sa mga delegates sa buong mundo, sa iba't ibang nasyon, nagahampang-hampang sila sa round table para pagdebatihan ang sarong agenda or issue. Depende sa kung ano po ang mandate or council na nakuha po nila. Ini-includes but not limited to United Nations Human Rights Council or UNHRC. Tapos po, mag-ibo ka mo din research para makapagpasa sa mga delegates ng mga official na juridical documents po, Sir Henry. I see. So talagang kaipuhan mo masusing mind-blowing participation and then masusing pag-aadal kung paano ka talaga maka-evolve sa araw kayo na klase nin competition. Usually tabi set, pera ka muna nag-enter di sa araw kayo nin competition. Opo, actually Sir Henry, minsan inaabot inining mga 2,000 na partisipante sa dilog na mundo. Kasi bako lang nga sa mga
mga ordinaryong universidad ang nagpaparticipar sa event na ini. Opo. Kundi naman itong mga institusyon, araw kang Harvard, Stanford. Oho. So, but tipong-tipong talaga sila. I see. So, nakahampang mo ang mga estudyanteng ini sa iba-ibang parte kang kinaban, ano? Ining mga midbid na mga eskwelahan sa US, sa Europe na ano yan, sabi nga ni, pag nadangog mo ang pangaran ninda, gari mapapawaw ka kaagad, di ba? Mapapawaw ka kaagad. Araw ka ni Stanford, di ba? Na mga midbid na eskwelahan, Harvard, di ba? So, kung nakampang mo sin databi, Seth, anong feeling mo, di ba? I am ngaya from Divine Word College of Legazpi, Albay. Anong feeling mo sa indatabi? How do you cope up with that situation na kaya ko ngaya ini, na mga tawong ini? Kang inat pa, Sir Henry, actually, medyo pagkakabahan man ako magampang sa inda. At syempre, so, cultural barriers, so iba't ibang gawi na nanagdan nato, tapos iba man ito sa mga gawi na iba man sinda. Yeah. Pero, inisip ko na lang kayo, para sa institusyon, para sa psychology, and bilang sa youth advocate, na taga-dito people, kay puwantang i-represent ang sa kuyang nasyon, ang sa puwanta ini, ipahiling sa inda, na kita may ibubuduman. Kasi syempre, ang kayo po ko ng mga naka-adulted colonize kita ng ibang bansa. Di ba, lang giling nito sa tuya baba. So siguro ito naman sa naging motivation ko para lumaban and then para manindigan naman sa mga issues na pinagunayan. Opo. So kaya duman, representative ka na kang Pilipinas. Tama, Seth? Opo, tama. You're representing the Philippines. Okay. Bako karaw-karaw ang accomplishment mo ha. 4 na beses ka na naging champion. Bako karaw-karaw ining naging accomplishment mong ini. Ano sa imong motivating mga motivation na yaon sa imo para ilaban mo ang araw kay ni nakuatang Ondra Tabi, Seth? Opo. Ang ingat na motivation ko po talaga aside duman sa BSI about aside sa Divine motivation. Todo suporta po talaga sa Divine sa kuyang pag-intra sa Model United Nations. Pero po duman sa mga issues niya ng pandemic, gusto kong magserbi na modelo, mag-inspire sa mga kabataan na dapat din ito pagpundo ng passion nila, dapat din ito pagpundo kung ang pagbukod sa edukasyon na dapat ikwasin na. Kasi ngunyan po, nakulon ang mga estudyante na nade-demotivate, lalo na po sa current setup tamon yan, sa new normal, wherein they see it as anti-poor setup. Yeah. So, ang sabi ko, gusto ko ipahiling sa inda, gusto ko sila i-motivate na kaya ninda yan, nadawa pa yung isip ninda na based on the qualified talaga sila. Nudi, kay po lang ninda yung mga tamang tao na makakatabang po sila. Oo, medyo, sorry ha, usually, although ang debate baga, narog ka na mag-competition na pag-enterahan nindo, usually open yan sa gabos na courses, di ba? But usually, ang mga nadadangog ko ngaya di ba kanan, mga mahilig dyan, mga nagtitake political science, di ba? Nagtitake iba pang mga courses na medyo iba ang ng konsentrasyon sa pagkipag-debate. Pero sa BS in Psychology, dyan sa Divine, iba ang kwan mo iba ang sa imong kurso na sabi nga ni, saro sa mga pwedeng pangarugan kan mga estudyante na, maski anong kurso, a future psychologist at that, nag-excel ka sa arog kayo na klase nin, sa arog kayo ng klase nin competition. Ano tabi, Seth, nahihiling mo, nababasa mo ang behavior kan sa imong kalaban sa debate. Ang mga psychologist baga, di ba? Yung mga behavioral pattern din tao, naadalan po nindo before na mag-engage sa man na klaseng interaction? Opo, sir. Actually, may iba't ibang approach dyan sa mga tao. May iba't ibang explanation. Opo. Kung paano mo i-diagnose or paano kumataw ng assessment sa pag-ugari ng sarong tao. Yeah. Pero siguro kung ang mga youth nun yan, lalo lang yan sa sitwasyon pa sa pandemya, importante talaga na magkaigwas din ng knowledge about psychology. If possible lang nga kung mag-enrolls in the psychology, I really encourage them to do that because it would not only help them to have a healthy mental well-being, it would also help them in their future endeavors po. Opo, okay. Ini pong latest mo na ginanahan na pang-apat mo na pagiging world champion sa sinabi ng debate competition, ano po ang pinaka-main topic na sa indong na pag-arguhan
during the competition tabi Seth. Pwede mong i-share sa tuyang mga kababayan. Budak mga estudyanteng nagdadangon yan. Opo, Sir Henry. So, so pinaka-previous po na ginanaan ko, sa topic niyo po kayo sa South Korea is about sustainable development goals and pertaining to corruption po. So, siguro aram naman siguro kang kadaklan na ibuwa kita ni 17 or 17 na sustainable development goals or SDG. Pero ang big highlight ko po talaga dumaan sa pinaka-primero na SDG tapos pinaka-udyan. So, pang 17. Take note, ang SDGs interlink sila. Like partnership or alliance, a head alone won't be effective without the coordination of its hands to function and its feet to stand. So ito po sa mga napag-ulayan mo. I see. Okay. So anong year mo natabi, Seth, sa Divine? Second year psychology. Second year? Talaga ha, sophomore. Pero ang sayo mong mga accomplishment, bako lang gari. Bako na pang sophomore yan pang mas kwa na pang mga naiba talaga at na pang higher year na ang sa imong naging klase nin participation sa sinabi na aktibidad. Okay. Anong mensahe mo ngunyan sa mga parents, sa mga magurang? Ta syempre, ang pag-arog ka na pinagigibo mo, kay po dyan ang support tabi kan parents, di ba? Kan school, kan community. Ano pang mensahe mo sa inda tungkol po sa imong naging accomplishment na ni Mr. Seth? Sige po. Thank you so much, Sir Henry, for this golden opportunity. Siguro po, ang saro sa mga mensahe na gusto kong ipaabot sa mga magulang tapos sa iba't ibang institusyon, malugod man po lugod na supportan niya to ang mga kakiyan mo niyan, especially ang mga dito po, sa pagpartisipar sa mga event na magkatabang sa inda para i-develop ang sindang sarili. Bako lang po ini para sa tuyang institusyon, kundi para man po ini sa bilog na makinapad. Kasi araw nga po, kang sabi ni Rizal, ang kabataan ay yung pag-asa ng bayan. Yes. So, po, paano ang kabataan magiging pag-asa ng bayan kung iwasindan yung mga barriers sa education, barriers sa kung ano sa mga event na dapat nilang intrahan para sa hindi mag-develop. So, ito po, magtaw po kita ng suporta sa inda. Sa sibling words lang, na motivational words, sa mga araw po kayo kong paagi. Talaga po nila, ito ang demotivate. Napaka-importante po talaga pang motivation, sir. Yes, opo. So after graduation, tabi Seth, anong plano mo? I still plan on joining MUNs po. And then after that, maybe makakuha muna po ako ng board exam, psychometric board exam. Then I also plan to take law in the future. Oy, very good. I'm planning to be the next Secretary General of the United Nations. Wow. So about a bit, pero sabi nga rin daw, may kami pangarap, hindi ko nung sa inyo. Yes. Good luck ha. Malay mo, taga Legazpi. Pero by the way, taga saan ka palang tabi sa Albay? Taga-Daraga po ako Taga-Daraga. sa Sagpon. Malay mo, ang masunod na Secretary General kang UN, taga-Sagpon, Daraga, Albay. Di ba? In the future. Deki maraot na mangarap, di ba? Deki maraot na mangarap. Okay. Seth, good luck, tabi, and congratulations again sa imo. Hali po sa mga listeners ta, hali po sa DZGB.